umamin po siya na meron po siyang ka-relationship. Nagkakilala po kasi kami sa isang dating app. Tapos that day na po yun ay nakachat ko po siya malungkot. First po, akala po kasi namin ay ano lang po talaga, fun lang. What do you mean by fun? Ano po, di ba po pag sa dating app ay hanap lang po lahat ay alam mo nyo na po. Ay, hindi ko pa alam yan. So, yun yung purpose mo kung bakit ka nag-download ng dating app. For fun din. Opo, sana. Tapos, nag-meet po kami. Naging okay naman po yung flow ng fun namin. What do you mean by naging okay yung flow ng fun ninyo? Ano po, parang nag-rides lang po kami tapos dumiretso po sa hotel. Anong ginawa? Nag-Bible study ba kayo doon? May nangyari po. So, sa unang meet-up, meron na agad nangyari? Opo. Gaano katagal muna kayo nag-usap sa dating app bago kayo mag-meet talaga in person? Yung pag-chat po namin, meet up agad po talaga. Wala pang isang araw yun? Wala pa po. Ganon? Tapos, mga ilang araw po na pag-chat namin pagkatapos po nung fun namin, umamin po siya na meron po siyang ka-relationship. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.